Ayan mga kamamshi, marahay na hapon sa Indogabos. Bale, meron naman tayong i-unwrap. Ayan, bagong dating, sariwang-sariwa. Bale, ang binayaran dito ng anak ko is 301 pesos. Ayan. Bale, ano na to? Pangalawang order ko na to sa kanila. Kasi yung una, naka-order na tayo sa kanila ng ganito. Kasi ito yung pang-giveaway ko. Yung unang order ko sa kanila is 10 peraso. Ngayon is 6. 6 lang yung kinuha ko. Ay. Kaya lang parang hindi nasunod yung kulay ng mga pinili ko. Okay pa yung una. Ayan mga kamamshi. Ayan siya. Parang iba. Iba yung unang dumating. Anong kulay ba ito? Hindi ko maintindihan. Ayan, 1. Hello. Parang mas maganda pa yung unang dumating. Pero isang tindahan lang naman to. Pero hindi nasunod yung kulay na gusto ko. Ayan. Tapos meron siyang kasama. Ayan. Tcharan. Ayan. Ano ba to? Ano to? Chinelas to na pagloob ng bahay. Manipis lang naman. Bale ano lang to? 7 pesos. Ang isa ito 7. 7. Kumuha ko ng 5 piraso para dito sa tindahan namin. Ayan. Ay. Kuha ko ng isa. Manipis lang to. Pero, pangontra lang to sa lamig. Sa sahig. Diba malamig ang sahig? Ayan siya. Charan! Ayan siya. Diba? Bale, 7 pesos lang naman to. Kuha ko ng 5 peraso. Ayan siya. Diba? Isot ko sa paa ko kasi malamig ang kaya lang parang parehas kaliwa. Ay, hindi. Ito palang baliktad. Anak, suot mo na yung isa, anak. Mighty nga. Mighty. Sayang ulang ko piso. Kapas na track. Ilan? 3. Kasi CR malapit. Ha? Kasi yung ulang ko ta. Ay mga kamashib, suot ko na siya. Tcharan! Manipis lang talaga. Pangontra lang sa sa lamig kasi dito sa sa tindahan namin malamig yung semento. Tapos ito na nga, 'di ba? Yung una may nakuha na ako sa nilang 10 peraso. Parang mas maganda yung mga una-una. Ito lang yung purple. Para nabago tong Ito yung nabago, ito. At saka dalawa, ayan. 4 yung magkakamukha. 2 lang yung purple. Ayan. Bali 6. Ang nawala is yung kulay blue. Kulay blue. Ayan. Yan lang mga kamamshi. Ito lang share ko sa inyo. Bali, ito yung pang-giveaway natin sa Pasko. Ayan. Nagpapaunti-unti na ako para hindi tayo mabigla. Ayan na siya. Galaw-galawin mo naman. Galapis lang siya. Picture lang ko. So, ayan pa yung iba. Ayan siya, diba? Ito mga kamamshi, bali ito yung unang dumating sa akin, di ba? Blue, pink talaga, pink na pink at saka purple, di ba? Bali 10 piraso 'yan. Ayan, 10 piraso, nabawasan ng isa, kinuha ko yung isa. Tapos ito yung bago, ayan, pink. Yung drawing lang yung pink na pink. Tapos ito lang yata yung purple, tapos 'yan. Hindi nasunod yung order ko, pero sana okay lang yung loob, di ba? Ayan guys, thank you for watching. Ayan na siya, di ba? Bali 15 pieces na yan. Dapat 60 na yan. Pero yung isa is nagamit ko na. Kaya ayan, 15 pieces. Dadagdag pa tayo kasi marami tayong neighbor.